Mga prutas, fruits. Mangga, mango. Mangga, mango. Masarap ang mangga sa Pilipinas. Mangoes in the Philippines are delicious. Masarap ang mangga sa Pilipinas. Mangoes in the Philippines are delicious. Mansanas, apple. Mansanas, apple. Matamis ang mansanas na ito. This apple is sweet. Matamis ang mansanas na ito. This apple is sweet. Ubas, grape. Ubas, grape. Madami akong binili na ubas. I bought a lot of grapes. Madami akong binili na ubas. I bought a lot of grapes. Saging, banana. Saging, banana. Araw-araw ako kumakain ng saging. I eat bananas every day. Araw-araw ako kumakain ng saging. I eat bananas every day. Langka, jackfruit. Langka, jackfruit. Bagay sa turon ang langka. Langka goes well with turon. Bagay sa turon ang langka. Langka goes well with turon. Suha, grapefruit. Suha, grapefruit. Medyo maasim ang suha. Grapefruit is a bit sour. Medyo maasim ang suha. Grapefruit is a bit sour. Pinya, pineapple. Pinya, pineapple. Pwedeng sahog sa ulam ang pinya. Pineapple can be an ingredient for savory dishes. Pwedeng sahog sa ulam ang pinya. Pineapple can be an ingredient for savory dishes. Presas, strawberry. Presas, strawberry. Pampaputi ng ngipin kumagat ng presas. Biting into strawberries can whiten teeth. Pampaputi ng ngipin kumagat ng presas. Biting into strawberries can whiten teeth. Pakwan, watermelon. Pakwan, watermelon. Matamis ang hinog na pakwan. A ripe watermelon is sweet. Matamis ang hinog na pakwan. A ripe watermelon is sweet. Bayabas, guava. Bayabas, guava. Ang bayabas ay maraming sustansya. Guavas have many nutrients. Ang bayabas ay maraming sustansya. Guavas have many nutrients. Nyog, coconut. Nyog, coconut. Maraming puno ng nyog sa Pilipinas. There are a lot of coconut trees in the Philippines. Maraming puno ng nyog sa Pilipinas. There are a lot of coconut trees in the Philippines. Kainito, star apple. Kainito, star apple. Malambot sa loob ang kainito. A star apple is soft inside. Malambot sa loob ang kainito. A star apple is soft inside. Guyabano, sarsop. Guyabano, sarsop. Ang guyabano ay malaking bunga. A sarsop is a big fruit. Ang guyabano ay malaking bunga. A sarsop is a big fruit. Makiki-like and subscribe. Please like and subscribe.